toxic na sa inyong pagka-vlogger. Ang ilang kuhan, parinti. Pero di sila parinti rin ka dyan, pero lain mo po. Ito lang ang basag lang tao, kaya sa parinti nila. Puro dito ka, kuhan, ano yan. Parang ka dyan, magabiyahe sila, o init. Ako, si ate, o. Mabataan mo para pa tayo. Kasi talaga niya, may siguro na motor, ang gas na init. Driver na init. Ikas ba nila siya? Sabi na lang ini, wala na. Grabe yung padagan eh. Nah, gue udah gelaran sa tuwa ini ay nakajam. Wala na. Wala na sila dryer raw. Hindi mo nang ay pas kompras eh. Mga tanong para pa rin sila ka dyan. Well, mga hinwit. Oo, baka karga eh.